Hi guys, mayong adlaw sa tanan. Nagbuhat kog video subong. It's because may gipahimo sa, of course, brigada nga voiceover para ni sa National Heroes Day sa maabot nga August 29, no? August 29, 2022. Now, kailangan natong mag voiceover, kailangan natong buhatan ng production ang National Heroes Day plug. And tanaw na to og kaya ba ni? Kaya na to ni. And natay script nga gi-provide. Dira kung makita ninyo, ano yung tanawan ninyo. Makita ba? Ayan. Di makita. But anyway, morning script po. Script. Right. Gamit na to Adobe Edition. Muna nga to ang recorder. Di nato mag-record. Di na to i-edit. Unya to na nga to ang nahimo nga voice-over. Wala lang. Try lang na to ni kung okay lang ba. And then ipakita na ko sa inyo unya padungog, pabati, no? Ang final nga material nga may may background music, iba pa nga mga effects. Right? So this time, testingan nato kung kaya ba nato ni microphone, headphone, and let's go! National Heroes Day plug. Lahing Pilipino, lahi ng mga bayani. Huwaran, mahusay, matyaga at may paninindigan. Ang aming pagpupugay sa mga bayani noon at pasasalamat sa makabagong bayani ngayon. Mula sa Brigada News FM Philippines at Power Cells Herbal Capsule, maligayang araw ng mga bayani. Kung medyo di ko satisfied sa ako ang nahimo, ginahimo is usabon, liwaton. Alright? National Heroes Day plug. Take 2. Ang lahing Pilipino, lahi ng mga bayani. Huwaran, mahusay, matyaga at may paninindigan. Ang aming pagpupugay sa mga bayani noon at pasasalamat sa makabagong bayani ngayon. Mula sa Brigada News FM Philippines at Power Cells Herbal Capsule, maligayang araw ng kaya. Mali. Ibaw tawag yung balba. Maligayang araw ng mga bayani. Maligayang araw ng mga bayani. Alright, so pilihan na lang nato to kung din ang mas okay and then ang atong pwedeng gamiton para sa final material for National Heroes Day. And, yun na. Ang lahing Pilipino, lahi ng mga bayani, huwaran, mahusay, matyaga at may paninindigan. Ang aming pagpupugay sa mga bayani noon at pasasalamat sa makabagong bayani ngayon. Mula sa Brigada News FM Philippines at Power Cells Herbal Capsule, maligayang araw ng mga bayani. Thank you for watching, mga friends.